Ikaw yung tulong. Nasa sa iyo yung susi para magtagas. It's your choice. It's your decision. Kung gusto mo magtagas o mag-stay na doon. Lord, thank you. In Jesus' name. Amen. Yan. Kain kami sa saging. Balat ng saging. Mati, kan. Yung hindi mababayaran ko. Oh. You hold na. Kamayan. Diba? Mga cowboy. Anong tawag dun sa ano? Budol ba? Budol fight. Budol. Budol. Nagkalamansi doon. Ay, oo, pag ano. Nandun pero sa baba. Layo pa. Kalamansi.